mga angkol ug mga auntie, tugutin sa ninyo na mga ina sa tagkatahuran ini mga oras ha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At sa iyo angkol, sa iyo auntie at syempre sa ating mga pamangkin na laging nakatutoy sa programa natin. Ayan, basic na po yan. Ganitong oras. Sabay, kailangan pa bang i-memorize yan? Ayan ang programang Totoy na Love kasama ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato! Ayan, ano bang espesyal na okasyon ngayon? Kung meron man, abay, kung wala naman, abay, espesyal na araw din naman ngayon, no? Dahil, abay, okay pas alright dahil despite the, intense heat, grabe talaga mga kabisyo, no? Kanina, napaaga ang inyong Uncle Totoy, no? Pero napaaga ko, sinusubukan ko talagang under the heat of the sun. Oo, hindi muna tayo under the mango tree, pero grabe, no? Kahit sabihin naman natin, ilang segundo lang siguro mainit, no? Pero hindi lang yan po mga kabisyo. Kahit na lang po, no? Ilalim ng LRT po mga kabisyo. Yung hangin, no? Yung ihip po ng hangin, sobrang mainit talaga. Kaya sa ating mga manong driver dyan, yung mga bumabiyahe ngayon ng Grab, taxi, ayan, bus driver, mga konduktor, syempre trailer truck driver dyan, no? Yung mga driver ng mga tricycle po, no? Andyan, yung mga nagda-drive ng put-put. Sikat ba sa mga Cebuano diyan, no? Grabe ang init talaga mga kabisyo. Di talaga mabangbang ang init sa panahon. Hindi lang yan siguro mga kabisyo, pati na yung mga nagtitinda po. Nako po, dapat magbaon kayo ng tubig. Oo, isa ka balding tubig na perting daghana. Kaya kung hindi, nako, matutuyot-tuyot din yan. Ayan, anyways, yun din mga kabisyo, maganda din na kahit ganon din kasi may mga eskwelahan na rin, no? Na wala ng face-to-face until Friday, di ba? Oo, marami pong natutuwang mga estudyante kasi kahit papaano hindi sila magiging under the heat of the sun. Pero may iilan din naman mga kabisyo na medyo umiiyak. I mean mga estudyante dahil po pag walang pasok na face-to-face, wala pong baon. Umiiyak na mga kabisyo. Well, anyways po mga kabisyo, sa lahat ng mga nakatutoy dyan, no? Ayan, as usual, no? Basic ang ating fan page, Yawards, no? Totoy Bato, may fan page. Siyempre, puntahan nyo lang doon, no? Totoy Bato Official. At pag-uusapan natin ngayon mga kabisyo, etong trending po na topic po, no? Etong tungkol po sa paglalagay ng tattoo sa isang institusyon. Ang tanong ko lang ngayon, kabisyo, ikaw rin ba ngayon, Col, ante, sa mga pamangkin po natin, merong kabang tattoo sa iyong katawan? Tingnan mo nga. Kung ayaw mong tingnan sa sarili mo, ako na lang titingin. Alam mo mga kabisyo, tagal ko na talagang plano na magkaroon ng tattoo. Para naman maramdaman po natin, no? Gusto ko maramdaman kung ano ba yung pag tinutusok ka. Oo, kasi ikaw din, Col. Ang pagkakaalam ko, ikaw yung nagtutusok, Hindi mo mararamdaman pag tutusukin ka ng karayom, di ba? Di ba hindi mo maramdaman kung ano 'yon ba? Masarap ba? Gilok ba? O kaya naman medyo masakit ba? Hindi ko lang alam. Pero alam mo mga kabisyo, dahil na rin sa kulay ko siguro. Hindi ko naman minamalit yung ganitong kulay kasi kung titingnan ko sa salamin, baka hindi makita yung tattoo. Dapat siguro ang ikukulay sa akin green. Diba? O baka naman pwedeng puti na at yung ink na gagamitin. Ay nako mga kabisyo. Kaya nga na pag-usapan din natin to kasi naging trending din ito sa social media na kung saan eto na nga yun mga kabisyo, ang pagkakaroon ng tattoo na ipinagbabawal na sa pulis. Mga pulis, no? Ito yung nag-trending po mga kabisyo kasi may nakita po akong post doon na ayun, pinagbabawal o kaya naman yung mga meron ng tattoo dapat tanggalin siguro. So tingnan po natin yung nakapost para mas klaro po tayo Yawards, no? Ayan, may mga kakilala po tayong mga pulis na mga magigiting na mga pulis. Napaka masipag, talagang mabait, talagang sinasabi mo pa yung isang ideal na pulis talaga mga kabisyo. Oo, walang kinatatakutan, sumusunod sa batas.
Pero marami po siyang tattoo. Ayan. So, ano ba? Ayan, pag-usapan natin ang pagkakaroon ba ng tattoo na yung ipinagbabawal na sa mga pulisan. Meron ba itong epekto yan? Ewan ko lang mga kabisyo, no? At pag-uusapan natin yan. At ito mga personal na mga komento po lang ito So babasahin ko lang yan at nakapost po yan sa ating fan page. Babasahin ko lang. Wala akong hate dyan. Puro love lang to ito mga kabisyo. Babasahin ko lang yan. At ano bang inyong pananaw dito po mga kabisyo? Ayan, di ba? Maraming mga banggiitan, ngilingig dyan. Ako, ang masasabi ko lang, ay siguro, mamaya, pag-usapan po natin yan mga kabisyo. Once again, ako po ang inyong Uncle Totoy Bato. Ang inyong makakasama ng 3 oras hanggang 12 midnight pa po tayo. Kung ikaw man ngayon, nasa biyahe, nasa bahay, nasa isang karinderya. Ayan, laging nakatutoy sa atin dito. Daghan kayong salamat sa imong pag-uban-uban sa atong programa. Again, mo kini ang inyong paboritong programa sa gabi, Totoy na Love. Kinigyapon si Uncle Totoy sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!